natin sa number 5. So, ang gawin natin, hanapin natin yung number 1 logarithm. Walang logarithm dito. Lagyan na natin yung u dito na lang para may space. Pwede kaya dito na lang. Ay, dito na lang. <laughs> u. Ang bulo ko. D, u. Dito, D, B. N, B. So, ano yung nauna dito? Logarithm. Walang logarithm dito. Kasi kung ano na yung mauna dito, yun, yung, yun na yung u. Then, inverse of trigo. Walang inverse of trigo sa problem. Then, algebraic. Meron tayong algebraic. Yung x. So, yan yung u. Algebraic din kasi ito. Pero, ito yung approximately na ano uh, algebraic. So, ang derivative ng x dot is dx. Ngayon, ang natira dito is square root of x plus 1 dx. Ngayon, pag ginawa mo yung integral nito, ang makuha mong integral ng square root of x is 2 over 3 uh, x plus 1 ng 3 half. Yan yung integral nito. Ito yung integral. Ngayon, sundan natin yung formula. Ang una is u. Ang u natin dito is x times b na 2 third of uh, no, third of x plus 1 ng 3 half. Yan. Minus integral ng b. Ang b natin dito is 2 third of x plus 1 ng 3 half times du. Ang du natin dito is dx. So, yan. Simplify na lang natin. So, paano ba ito? Karami namin algebra dito na involve So, total times dito, magiging total dot x. No? Yan. Then, dito magiging, ano ito siya? Magiging x plus 1, 3 half. 3 half yan. Then, negative 2. Pwede natin i-property sa integral yung 2 over 3. So, 2 all over 3, integral of what? Integral ng x plus 1, 3 half dx. So, madali lang kunin yung integral nito, di ba? So, ang gawin na lang natin, simplify. So, copy na ulit natin ito, 2 all over 3, x, no? x plus 1, 3 half, negative 2, total. ang integral nito, ang integral nito, uh, 3 half plus 1 is, ano, 5 over 2. 5 over 2, all over 5 over 2. Then, i-reciprocal mo, magiging 2 all over 5. So, x plus 1, 5 over 2 plus C. So, kung nagdata ka kayo, saan galing yung 2 over 5 na yan? Dito yan nanggaling. Kapag uh, in-integrate mo kasi ito using power rule, yung u to the n plus 1 all over n plus 1, 3 half plus 1, that is 5 over 2, all over 5 over 2. Ngayon, yung 5 over 2 na denominator nito maririsiprocal as a 2 over 5. So, 2 total times 2 over 5, that is 4 all over 15. Diba? So, magiging 2 total do x is x plus 1 ng 3 half minus 4 all over 15 ng x plus 1 ng 5 over 2 plus c so tutusin pwede mo yan isolve ng algebraic pero hindi tayo algebraic ngayon. kapag sinolve nyo po ng algebraic substitution yan same lang po ang kukuha nyo sa uh, by parts kasi pareho lang po ang method eh, magkaiba po lang method, magkaibang solusyon pero parehong makukuha kapag ang ginamit mong method is by parts or algebraic substitution. Pero ang sunod sa topic po natin dito sa by parts is algebraic substitution yan. So sa algebraic substitution, pwede mong gamitin yung ganitong problem. So wala pa naman tayo doon. so ngayon, continue natin ito. So sana ba tayo? So pwede na natin i-factor out yung 2 So factor out na lang natin yung 2 third. Yan dito, x plus 1. No? Uh, hindi lang 2 third po factor out natin. So, ang ipapactor natin dito is yung mismong ito, yung 2 third ng x plus 1, 3 half. So, pag pinactor natin yung 2 third dito, magiging 2 over 5 ito. Sorry, tama, 2 over 5 ito. Magiging, ano ito siya? Magiging, ganito, magiging ganito na. X ng 2 all over 5, di ba? Ng x plus 1 dito, nagiging C na lang so bakit naging ganyan, so ganito yan kinikmabuti, itong 2 itong 2 over 3, x plus one, to the power of 3 half factor out yan kapag minultiply mo dito mapupunta ka dito kasi yung x nandito na pag minultiply mo naman dito so 2 third times 2, 2 over 5 that is 4 over 15 ngayon yung x dito pag minultiply mo dito uh, papasok yung uh, rule ng exponent which is mag add po yung exponent dahil pareho po silang variable dito pagka pareho po yung nasa loob so 3 half plus exponent nito na 1 half so magiging 5 over 2 So, same lang po yung pinaktorot lang ito. So, ang next po, ang next po natin dito is 2 all over 3 x plus 1 ng 3 half. Dito, pwede natin gawin 5 times x, that is 5x. Then, ito, 2 times x, that is 2x. No? 2 times 1, that is negative 2. So, ang pangit. So, ulitin natin. Yan. All over, ano, 5 na dinamin na ito. Ginawa ko lang single fraction according sa rule ng algebra. So, ngayon, ang gagawin lang natin diyan is 2 times 5, 2 times, sorry, sorry. 3 <laughs> times 5, that is 15. So, dito na lang. 2 all over 15, x plus 1, 3 half ng, ano ba dito? Multiplier ng, dito, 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 dito na lang. 2 all over 15, x plus 1 ng 3 half ng multiplier nito na 5x minus, eh sorry, 5x 5x, pwede pala natin ito kumain. 5x minus 2x is 3x. Minus 2 plus C. So, ito na ano, yung sagot sa problem number 5. So, yan po yung sagot sa problem number 5. Medyo mahaba-haba lang, no? So, sorry. So, yan. So, proceed po tayo sa problem number 6. So, burayin na lang natin yung problem number 5 na to. Then, doon tayo sa problem number 6. Hindi, sorry, sorry. Nabura ko yung ano. Ano ba ito? Nakalagay dito. Dito. That is 5 ng... Ano ba ito? Yan. Then 4 yan. Then 3. Number 2. Number 1. Yan. Okay na. Nabura ko. Sorry, sorry. Exponential. So, yan. So, dito. Nabura din ito. So, number 6 na tayo, di ba? Number 6. Integral of x cool ln of x dx. So, balikan natin yung procedure natin dito. Ano yung nauna? Logarithm. Meron ba logarithm dito? Meron. Ito, ln of x. So, yan na yung u. Ito na yung u. ln of x. Then, db. Ano yung natira? Yung x squared dx. Ngayon, ang derivative ng u, that is du, ang derivative ng ln of x is 1 over x dx. Ang integral ng db is b, ang integral ng x squared, that is 1 third of x cubed. So, sundan natin yung formula. Dito, ang u in na A, eh, ang u natin is ln of x multiply sa b na 1 third of cube, di ba? Minus integral of b na 1 third of cube times du. Ang du natin is 1 all over x dx. Yan. So simplify na lang natin. Ito yung multiply pala dito. So pwede natin gawin ano yung, ano yung magiging isolation nito. ah uh, paano ba ito? So, pwede natin gawin ito. Yung ln x times dito, times dito, magiging x cube ln of x all over 3. Diba? So, dito, paano ba to, ito? ito? Uh, pwede natin gawin itong matatanggal kasi sa bali x cool na lang. So, pwede natin i-properties ito. Yung 1 third kasi constant. So, 1 third integral of x cool na lang, dx na lang. Masyadong lumiit na. So, pwede na yan. Madali na lang yan. No? So, x cube ln of x all over 3 minus 1 third. Ang integral ng x squared is 1 third of 3. Di ba? Plus c. Tama ba? Yan. Kasi siyempre, power rule lang naman. So, 1 third times 1 third, that is 1 all over 9. So, dito magiging x cubed ln of x all over 3 1 third times 1 third, that is negative 1 all over 9 x to the 3 plus c ito na yun This is it. <laughs> Yan yung magiging final answer sa problem number 6. So, may clear lang. So, uh, kung may mga clarification kayo, just in case na hindi nyo na so, huwag mahiyang mag-comment sa comment section. So, thank you po ingat bless sa patuloy na pag-support sa ating channel. So, marami pa tayong, I hope na marami pa tayong problem na uh, magagawa. So, thank you po. <laughs>